Grabe, ang bigat. Ay, mga 10 kilo. Random TV. So yan na nga mga kasokoy. Ikaw ay bago pa lamang dito sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kayo updated sa mga bago nating videos. Shoutout muna sa mga subscribers natin, mga solid supporters, mga solid viewers natin. Shoutout sa inyo lahat. Hello mga kasokoy, I'm back. Na naman, nag-uumang na naman tayo ng kitang. Medyo maalon. Sana ngayong araw makarami na tayo, kasi kahapon wala tayo ng huli, as in 0. Tapos nabili nating pamain ngayon na hipon. Ayan, pang isang umang lang talaga. Wala rin mabiling hipon mga kasyokoy. Grabe nangyari sa akin kahapon, as in 0. Wala kahit isang huli. Kahit isa man lang sana. Wala talaga. Umuwi tuloy tayong luhaan. Sana nga naman ngayon may mahuli tayo. Medyo pangit kasi tubig doon kahapon kasi ako sa Bulinaw. Nasa Bulinaw tayo kahapon. Ngayon dito ako sa Atungan, Siapar Island. Dulo ng Siapar papunta na ng Pilar. Ayan na mga kasyokoy, tapos na tayo magbaba ng kitang natin. Ayan nga mga kasyokoy, mamaya babalikan na lang natin yung ating kitang. Siguro mga 2 oras balikan natin. Medyo maalon nga lang ngayon mga kasyokoy. Kahapon talaga in 0 balance, wala tayo ng huli. Alon mga kasukoy, ayan na, magpipirong tayo. Meron na tayo nahuling isang piraso. Wala marami. Wala na mga pain nadali na naman ng mga tayo na rin mga kasukoy. At least di na tayo nasiro ngayon katulad kahapon. Kahapon kasi grabe yun, 0. Kinain lang nilang pain, hindi sila kumagat ng asima. Yan, shoutout po mo tayo mga kasyokoy. Shoutout po kay Archicano. Napakagaling po maglinis ng isda niyan. Mag-subscribe po kayo sa kanya dahil matututo po kayo kung paano maglinis at magluto ng isda. Yan, shoutout po. Wala na namang huli ngayon mga kasyokoy Wala lang ng isda. Kay Sir Joshua Angelo Olarte, laging nakatabay, nagkaabang ng bago nating video. Shoutout po sa inyo sir. Kay Sir Marco Casta ng Pilar, shoutout po Kapitan, maraming salamat po Kap. At kay iFishing TV, shoutout po. Wala ng mga pain. Nangyari mga kaibigan,
Sa family MQ, yan, shoutout po. Maraming salamat sa panunood. Shoutout po sa ating lahat. Huli. Lumalaban. Pang malaki ito mga kasyaw. Wow. Mrandom TV. Nakakasyo ko yun. Pagi. Parang si Masen. Pagi. Oh ha? Wow, ano na? Wow. Good, tawo. 20 kilos. Ito sa ako mo dot? 15 kilos. Asa? Ito sa dapan. Sukatan ka? Kaya na? Yan. Huli natin ngayon mga kasyokoy. 2 piraso. Kala ko kanina malungkot na araw na naman ang ating pangangawel. Ayan. Shoutout si nanay na binilang ko ng hipon. Sabi niya makakahuli na daw yung hipon ng mga 10 kilo. So yan, shoutout sa nanay. Ito na nga. Ito na yung mga 10 kilo sinasabi mo. Totoo nga nay, bukas ulit bibili ulit ako ng hipon sa'yo. Yan. Yan
Ayan na mga kasyoko yung huli natin. Isang pagi tsaka isang isda. See? Grabe, ang bigat. Ay, mga 10 kilo. Thank you for watching. Keep safe everyone.